Siram talaga ang mga gulay ng panira. Bicol na Bicol po yan, ha. Hindi pa ako nagbabagaling sa kuya na panira, pagpanguntuhan, na recording na. Hindi po sa Authority Store sa Tabuco, Legacy. Ako ni si Nene, ang matibay na tindera. Ano mo mga luto nindo? Ayan, ayan. Ayan. Basta, masarap nila yung ampadaya. With little carne. Ay, si Manay. Ito na maluto ko Ayun po. Video yan, video. Video mo pala. Taga mo na, malikot yan. I-picture ko sa Siram Sanan. Ay, si Manay. Salamat po. This video was taken or is taken this Friday. Thanks, yeah, this Friday, September 22, after the national run or the martial anniversary.